Sige, magalit ka sa akin. Kabayo ka ba? Ha? Kabayo ka ba? Kabayo po! Kabayo po! Ha? Kabayo po! Tanggal. Hindi ka tao. Sinungaling ka. Malaram ka. Hey, kalas. Tikbalang ka pala, ha? Sige. Saan ka nakatira, tikbalang? Ako tikbalang? Po sa lugar namin. Babae, ano kang tikbalang? Maputi ka ba? O itim ka? O negro ka ba? O mapula ka? Mapula-pula po! Sige, kalas. Mapula-pula ka. Hindi ka itim. Ha? Sige. Sige. Oh, sige. Magnetiko. Tinatawag kita. Lumabas ka muna sa aking katawan. Inuutusan kitang paglaruan mo nga itong tikbalang ito. Pinaglalaruan niya tayo. Pinagsusinungaling eh. Alam ko nagsisinungaling ka. Bilisan mo. Sige. Sige. Oh, sige. Ha? Sige, ha? Hala, tikbalang. Pati ako pinagluloko-loko mo ako, ha? Sige. Kailan ka pa nasa loob sa kanya? Kailan ka ba? Ito po lang kung linggo po. Sige. Saan linggo ka na sa loob ng katawan niya? Sige. Tikbalang, ha? Sige, kalas. Ba't pabago-bago ka pa ng isip? Pabago-bago ka pa at gumagaya ka sa mga boses ng mga tao? Ha? Ba't ginagawa mo? May gusto ka ba rito? May gusto ka ba? Tikbalang! May gusto ka ba sa kanya? Wala po. Eh, ba't nasa loob ka ng katawan niya? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Pinaglalaruan ko po. Sige. Salbahe ka. Ako naman maglalaro sa'yo. Makita yung salbahe, yung tikbalang, maglalaro din ako sa kanya. Gusto mo maglaro, ha? Magnetiko. Painiti mo to. Kulay pula daw siya eh. Sige. Tikbalang ka, ha? Ngayon, titingnan natin ang galing mo. Tinatawag ko. Salbahe ka, ha? Sige. Tingnan natin tikbalang, ha? Halis mo. Oo, sige. Kalas. Sige. Salbahe ka, ha? Sige. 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 Lahat. Ubusin mo. Lagyan mo. Sige. Okay. Kalas, ha? Tikbalang ka pala, ha? Malaram ka, ha? Sinungaling. Kalas. Bakit nagagawa ka ng kwento na tao ka? Ha? Sige. Sige. Gusto mo maging salbahe ako sa loob ng katawan niya, ha? Hindi ito magpipinsalang sa kanyang katawan. Ikaw. Ha? Sige. Sige. Kalas. Sige. Sige. Tikbalang, ha? Saan ka nakatira? Malapit sa kanila? Hindi. Doon po sa lugar namin. Saan yung lugar nyo? Hihihi! Saan yung lugar nyo hihihi? Doon po sa bahay namin. Saan nga yung bahay nyo? Doon po sa San Jose. San Jose, doon ka nakatira? Sige. Saan ka? Sa puno, sa loob ng bahay nila, etc. etc. Saan? Sa puno po. Anong puno yon? Anong puno? Anong puno? Anong puno? Santol po. Ay! Sige. Sige, kabayo ha, tikbalang ha, santol. Masarap ba yung santol sa inyo? Tamis yan eh. Kaya pala, matamis yung santol. Ganyan ka pala katamis, umibig sa tao ha. At nagsasabi-sabi ka pa na, padasal, abay, niloloko mo kani ha. Magnetiko. Lagyan ulit ko ng power. Sige. Sige. Tinatawag ko si Tika. Sige. Sige. Gusto mo makipaglaro ha? Eh, matagal na silang hindi naglalaro eh. Paglalaro nito sila sa loob ng katawan mo. Sige. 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 Kalas. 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 Sige. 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 Pahirapan din kita, ha? Salbahe ka talaga, ha? May gusto ka ba talaga sa kanya? Wala. May paghanga ka? Wala. Yung totoo. Bibigyan kita ulit. Isa. May gusto ka sa kanya, paghanga? Wala. Nakapaghanga po. Sinungaling ko pa rin. May paghanga ka? Wala. Meron? Wala. Sige. Kalas. Sige, kalas, ha? Anong kulay mo? Anong kulay mo? Yung totoo. Yung totoo. Sige. Hindi ka pula. Itim ka. Opo. Ngayon, kaalam mo ha. Ewan ko lang pag hindi ka umamit yung magnetiko. Ayaw kong malaram ha. Sinungaling ha. Sige, kalas. Sige. Sige. Natakot siya. Sige. Meron pa wala na?
Meron pa, wala na? Wala na po. Anong kulay mo talaga? Ayaw mo talaga, ha? Anong kulay mo? Hindi na po gaanong itim. Hindi ka masyadong itim. Opo. Pero medyo pagkaitim ka. Ha? Opo! Sige. Sige. Tikbala. Anong tikbala ka? Babae, lalaki? Anong tikbala ka? Babae, lalaki? Lalaki! Sige. Saan ka nakatira? Sa Nasipo! Saan? Sa Nasipo! Dito po. Alam ko yon. Saan ka puno nakatira? Sa Santol po! Sige. Alas. Dito ka. Masama ka sa... Hmm? Ang sabi mo kanina, pinaglalaroan mo siya, di ba? Ha? Opo! Oh, salbahe ka, di paglalaroan din kita. Ito salbahe itong tikbalang nito eh. Pinaglalaroan ng tao, di paglalaroan din natin siya. Sige. Sige ha. Tumatawa ka ba? Nangasar ka sa akin? Hindi po mga asa. Ganyan lang ko talaga boses mo. Parang kang naiinis ah. Pag ako naiinis. Marami pa, wala na. Wala na po. Salamat. Alam mo, tumawa lang ako ngayon. Tumawa si Magnetico. Hinahawakan niya daw yung buntot mo. Di, saka nung... Minum din po siya ng tubig niya po eh. Bigla daw bumaba yung lamig niya. Tanggal. Pati pa. Kaya pala namamanas yung paa niya kasi yung kabayo lagi nasa ano. Sige, kalas. Lahat. Wala kang gagamitin. Lahat. Pati dalawang paa. Pati mamanas, pati yung sa sigura niya. Sige, lahat. Sige, ha? Bahay ka, ha? Sabi mo kanina, magkukulang ka. Tapos din, gagawa-gawa ka lang ng kwento, ha? Ha? Ikaw, ayaw mo pa magpahuli, ha? Hindi po to kinukulam. Hindi rin po yung kinukulam ng kaibigan niya o kakilala niya. Kung hindi, pinaglaruan daw siya ng tikbalang. May santol ba kayo? Meron po dun sa likod. Sa santol. Sa santol siya nakatira. Bisa mo, oh. Oh, sige. Kalas, lahat. Wala na akong ginagawa sa'yo. Inatake ka ni Magnetico doon sa petan mo, doon sa balayibo mo, doon sa puwet mo. Sige. Sige, sinusundot ka nila. Wala akong magagawa eh. Ginagawa, sinungaling ka daw eh. Ayaw nila sinungaling eh. Mamahimik ka. Hingi mo. Sige. Kaya lang ako natawa, tumawa si Magnetico. Sige. Sige, kalas. Sige. Meron pa, wala na. Hindi na mamamig yung paa niya. Hindi na. Sigurado. Wala na. Sa sikmura niya. Lahat. Likuran. Sandal mo yung katawan niya. Sumunod mo yung katawan lupa niya. Sige, pati likuran. Alas. Ha? Kapre, ha? Ay, kapre. Tikba lang, ha? Sige. Gano'n ka ba mabilis tumakbo? Tumatakbo ka ba ng 80 kilometers? Ha? Hoy! Opo. Sige, kalas. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Wala po. Sigurado? Huwag ka na babalik sa kanya, ha? Huwag mo na siyang gagawin kengkoy, ha? Pag ginawa mo yun, gagawin kitang kengkoy, maniwala ka. Wala na? Gagaling na siya. Ba, lumambot to. Nawala na. Ba, lumambot na nga yung mga ano niya. Lumiit. Lumiit na yung mga paa niya. Kanina mataba din ka to. Maga po yan kanina. Parang namamaga. Mm. Ngayon, kaya pala namamaga eh. Pinagtatakbo-takbo mo to eh. Ingat ka ha. Albahay ka ha. Ba't kiss-kiss ka pa ng kiss-kiss kung wala na? Meron pa ba wala na? Wala na. Huwag ka na babalik. Ayusin mo lang tikbala ha. Malaram ka pa rin. Alam mo mga elemento, napakasalbahe. Gusto niyo pa yung sinasaktan kayo para lang kayo magsiamin. Ba't nagsasabi ka muna bago kita pakawalan dyan? Itong kondisyon ko ha, huwag mo na siyang paglalaruan. Ay, tindi mo. Pangalawa, huwag mo siya bibigyan ng sakit ha. Tingnan mo, lumimpis na yung paa niya oh. O, nawala yung lamig oh. Pangatlo,
Ha? Masama yung ginagawa mo. Bakit nagsisinungaling ka na tao ka? Gusto mo ba maging tao? Eh, ba't nagsasabi ka ng tao ka? Bakit mo sinasabi? Sasaktan kita. Isa. Patawad po. Kanino kayong kapatawaran? Yesu Cristo po. Pangalawa kanino? Sa inyo po. Hindi sa akin. Sa taong yan, ha? Opo. Manahimik na, ha? Opo. Hintumin ka ba niya? Kung papakalaman, sasaktan kita. Kung papakalaman, Grave ka. papakalaman. Amen. Dilat. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Pagpipindutin ko lang to. Pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Anong pangalan? Ha? Roxana Habilis. Ang pula. Hindi ka, tikbalang? Ha? Hindi po. Hindi ka tikbalang. Hawakan mo yung pamot eh. Kung masakit pa. Wala na po. Yung sikmura nyo. Wala na po. Sa puso nyo, ano pa ba yung sinasabi nyo? Normal na po. Normal na tibok. Tingnan mo yung daliri mo. Lapit mo yan. Di ba kanina sobrang haba ito? Ito to. Kukunin natin yung ito ha. Nakikita. Yun, nakasukat na di ba? Apo. Pangalawang guhit. Okay na po. Pangatlong guhit. Pang-apat na guhit. Eksakto. Walang labis, walang kulang di ba? Apo. Hindi katulad kanina. Pag sinukat mo dito sa pangalawa, mahaba ito. Mahabay ka gawa. O ngayon, isukat mo sa original na sukatan. Pantay na, di ba? Patay na po. Walang labis, walang kulang. Sote ng tsinelas. Pahinga. Anong pakiramdam, te? Magaan na po. Tayo ka muna. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Talon. Huwag kang matakot. Sige, laksa mo. Mabigat magaang. Numimpis na yung paa nyo. Apo naman po. Anong pakiramdam? Magaan na po. Magaang na? Sipa nyo yung paa nyo. Oh, kabila. Oh, sikmura nyo. Masakit pa? Wala na. Yung dibdib nyo. Wala po. Wala na? Sige, upo na kayo. Salamat. Ano masasabi nyo sa Panginoon? Hindi talaga kayo tikbalang. Hindi po. Kaya sabi mo, hihihihi, hihihi. May santol ba kayo? Meron po. May na nakatira sa santol nyo. Tikbalang. Opo. Meron po talaga po sa amin. Kaya mo na yun. Pinaglalaro ka daw niya, ginagawa ka na daw niya kengkoy. Sabi mo na, tigbalang ka. Ikaw nagsabi niya, hindi naman siya Sinabi mo po. ba tikbalang ka? Okay. Okay na yan. Salamat.